Yan. Yan. Yes. Ah, pa ganyan. Yes. Parang hindi nagsisip. Ang lamo ng ate mo. Ah, okay. Pa, one, two, three. Annyeong! Hi everyone! Welcome back to my channel. This is Pinay Mom in South Korea and this is a day in my life. Samahan niyo ako ngayong araw na to. Madami tayong gagawin as usual. Nandyan pa rin ang pagluluto ng special Filipino food para sa Korean family ko. Bakit tinatawag ko na Korean family? Kasi Korean talaga yung family ko. Iisa lang ang citizenship ng mga kids ko. Ako lang yung may dual citizenship. So, si Alex pure Korean. Technically, pure Korean talaga si Alex, Ina, and Ijun. Kasi meron nagko-correct sa akin na huwag kong i-address na Korean family. So let me correct you. Korean talaga ang aking pamilya. Kasi hindi nakarehistro as Pinoy ang mga kids. Yun lang. Ako lang yung half Korean, half Filipino. Wow! So yun. Dahil a day in my life, gusto ko kayong kasama to netizens. Makikita nyo, nasa labas na ako kasi meron na naman na home to netizen na makakasama. Actually, second balik niya na din, kagaya ni Stal. We're gonna have lunch and then pasyal kami. Spring season na, maraming cherry blossoms. Hi! Hi, tinatizens! Thank you! Okay. Ayan yung Korean traditional food. Ang dami. Punong-puno yung table, oh. Oh, mag-hi ka, oh. Hi. Kakain muna kami. Kain tayo ito, netizens. Si Jack ay from Thailand. Yes. Based na ako sa Thailand. Sobrang sarap ng Korean food, no? Na-enjoy mo? Yes, ate. Super. Amazing sila. No, talaga. So, everyday ka nakakain dito. Kumanap. Kung ate, kung nakakain ko ito. Ayun, ubus namin. Hindi naman pala masyadong ubus, pero lahat na try yun. Yes. Sarap ito, sarap. May gift ako si ate. Ah, talaga? Kulit lang ko. Hindi ko na nadala yung ito. Okay lang. Ano yan? Oh, dahil na yun ito mag-gasa sa magnet natin. Ay! Bookmark! And thank you! Nangihinayang akong bumili ng bookmark. Wala, sayang pero. ang ganda ng ref magnet from Japan. Dapat ng ano ko pa yung ibigay ate, January, di ba hindi ako natagal? Thank you, welcome ate. Makita mo to sa ref Thailand namin. Next, ano ate, kapag may time ka. Niyayaya ko si Nema. Sabi ko, ako na nga sa airfare. Sabi niya, yung time daw, nanghihinayang siya sa trabaho niya, ganyan-ganyan. Sabi ko, eh, minsan lang naman. Hindi naman ako pwede magpunta ro'n na mag-isa ako. Matatakot kasi ako mag-flight-flight mag-isa. Asa, sumulay kita dito ate. Sino daw? Nandito ako sa engine na ate, game na. Halika, ate, nandito na ako. Nasundo. Kung gusto ko sa galmi, pa ako pupunta. Sino sa ate? Sobrang special yun. Sama na kaya ako papunta sa'yo? Ano na ate? Okay, anyway, tapos na kaming mag-lunch. Mamamasyal na kami sa park. Tapos na kaming mag-lunch. Pupunta na kami sa park para mag-check ng cherry blossoms. And wala pa akong picture sa cherry blossoms. Ikaw ba meron na? Wala din ate. Sige, mag-picture tayo. Dala ko yung tripod ko. Okay lang. Go ate. Hindi ka mahihiya? No. Oh, sige. Dapat walang hiya pagkasama ako. Okay, tara sa park to netizens. Sumama na din kayo. Diyan lang kayo. Let's go! Korea, oh my!
ganda ng cherry blossoms to netizens. Ang ganda o. Oh, diba? Ang ganda natin. Parang tulo din naman. Ang ganda-ganda talaga. Pero ang galing na gumawa nito. As in, linay niya talaga ng cherry blossom. Ganyan sila dito sa Korea. Tapos, alam mo, kapag winter, meron din yung ano, mga flowers sa road. Nakalinya din. Para may color. Ay, excited ako sa inyong ipakita to netizens yung pupuntahan naming part. Tapos di pa nag-bloom yung cherry blossoms doon. Hindi, peak ngayon ng cherry blossoms eh. Mag-picture tayo! Yes, ate. We're here at Jangja Lake Park. Isa to sa mga sikat na park dito sa lugar namin kasi may alley talaga ng cherry blossoms dito. Doon pa yun, mas maganda doon. Yes. Pero ganda yun. Ma-pink yun. Magpipicture kami ni Jack dito. With a trackpad. Yes. Sana to netizens, makasama ko din kayo. Pero for now, okay lang sa si Jack ang kasama ko. Represents. Yes. Pag spring season talaga, ang mga tao, parang kabute, naglalabasan. Tapos, wala, picture-picture din sila sa cherry blossoms. Ayan, wala yun. So, hindi lang maganda yung weather. Parang ang dark tuloy. Sa mga public parks dito sa Korea, makikita niyo yung mga ganyan. It's for everyone. Libre yan. Para sa tao talaga yan. Paano ba ito? Since si Jack ay cameraman ko ngayon. Wait, paano ba ito? Ayan. Ayan. Yes. Ah, pa ganyan. Yes. Parang hindi nagsin. Ang slow ng ate mo. Ah, okay. Wow, expert! Puro na lang nag- Bakit puro na lang Ah, ganito. Talaga, hindi nagsasabay. Para ka nang naglalakad. Wow. So, gusto ko lang ipakita sa inyo paano siya gawin. Let's go. Punta na kami dun sa cherry blossoms. Ay, nice, nice, nice! Oh my! Nanggigig! Ah, okay. So, konti ka pa di dati. Ah, a bit here. Yan. Sakto. One, two, three. Sa pa ate. One, two, three. Sa pa. One, two, three. Sorry to netizens, nakalimutan ko nang mag-vlog. Hindi, sobrang nag-e-enjoy kami sa cherry blossoms kasi hindi matao. Share my experience mo sa Socho. Grabe, super ano doon, super crowded. As in, hindi ka makapag-picture na walang tao. Hindi kailangan makapagsiksikan. Tsaka doon kasi walang mga green, dito meron, in fairness. Pagkag ganun ate, yung mga public park, may mga nagagalit sa'yo pag nabibidyohan? Merong iba na ayaw nila. Tapos, there was a time na may nag-approach and he asked me na i-delete yung clip na nandun siya. Pero ano naman, he asked nicely.
So, okay lang. Tinanong, nakita ba ako sa camera mo ganyan, paki-delete kasi nahihiya daw, baka hindi maganda yung angle niya, ganyan. Oh, angle. Ganun, oo. Naisip ko yung angle niya. Yes. Pwede ba pa rin shoot? Every spring season, di ba, nag-bloom ang cherry blossoms. So, merong parang kasabihan, tama ba? Or pauso ang Koreans? Bakit pauso? Hindi, di ba? Hinahangin yung petals ng cherry blossom flowers. So kapag nakakuha ka daw ng isang petal, make a wish and then magkakatotoo daw yung wish. Ay, cute. Oo. Para Canada. Oo, parang ganon. O sige, so try natin. Wala naman nahuhulog na petal, wait. Pahangin naman dito. Ay, dapat doon. Ba't ganon? Wala nahuhulog. Ay, nag-chase ng nahuhulog. Nakakuha ka? Hindi ko siya naabot. Hindi pa kasi mahangin eh. Tapos kakaano natin, kakasal na hulog tayo sa lake. Nahulog dyan oh. Hinabot pati na dyan. Makasigil sila na hulog. Oo nga! Nakaganon na lang eh. No? Sabi, parang namamanim sila dyan. Yun. So kapag mahangin, makikita mo mga Koreans na kaganyan. Nakaganyan. Seryoso nga. Kahit ano yung ate, or specific flower lang? Cherry blossom lang. Ah, cherry blossom. Oo. Tapos nahulog ka dyan. Kaka-picture. Ayun po mamatay. Ayun po gamitin natin Magnolia tree. Ganda ng flower. Tapos na yung bonding namin ni Jack sa park. Na-enjoy mo yung park? Super. This time, punta kami ng coffee shop. Kailangan namin magpunta ng coffee shop kasi ililibre niya ako. Yes, tama yun. Sana na-enjoy yung cherry blossoms to netizens. Sana makarating din kayo sa Korea. Manifesting. Lahat ng tonerizens. Yes. Meet and greet sa Seoul. Oo nga, why not? Ayo. Magandang ano yan. Idea, no? Oo nga. Diba? Nice. Good idea yan. Meet and greet dito sa Korea. Tonerizens. Sa mga magta-travel, set kayo ng ano. Oo, gawa ng GC, diba? Kung gusto niyong magpunta ng Korea to see cherry blossoms, ang peak season niya talaga is first 2 weeks ng April, may enjoy niyo ang cherry blossoms. Mm. Dito tayo sa Marubin Cafe. Parang ganda sa Tanay. Ang ganda din natin. Tignan niyo yung mga kalulahan. Ganda ng OOTD. Pare-pareho sila nakaskirt. Ay, may set menu din pala sila rito. May cake pan, tingnan. Check natin yung second floor. Parang ganda ng ilaw, no? Yan, no? No? Check natin kung ano meron. Akyatin namin kung ano pwedeng akyatin dito. Ay, oo nga! Oh, we can stay here. Ito na yung itsura ng cherry blossom. Kapag na-fall na yung flowers. Ayan. From this to this. Ito yung order namin na treat ni Jack. Thank you, Jack! Welcome, Ate!
Mahilig ka sa blueberries. Hmm. Tapos pinapalagyan ko ng banana. Hmm. Tapos ng aming coffee date, kami ay uuwi na. Thank you. Thank you, ate. Sana nag-enjoy ko sa time with ate. I did enjoy so much, ate. Let's go na. Mabalik natin. Ito puro ano to? Coffee plants. Yan. Amoy kape ba siya? Wala siyang amoy. Nung last time na nandito kami, may bunga-bunga pa yung mga puno eh, ng coffee. Hi to netizens! Pagkagaling namin ni Jack from Pasyal, umuwi na ako. And then si Alex maagang dumating from work, kaya niyaya niya akong mag-date. Hindi ko na yung vinlog. Kasi gusto ko na lang ma-enjoy yung couple time naming mag-asawa. Anyway, magluluto ako ng lechon paksiw para sa lunch namin. Kasi kompleto kami. Yehey! Pero papasok natin si Alex after lunch. Madami daw siyang kailangang tapusan sa office. So, samahan niyo ako to netizens. Tayo ay magluto ng special meal para sa aking Korean family. Bakit Korean family, na-explain ko na sa intro ko. Saan ko nakuha ang lechon? Binili ko lang from Pinoy Lechon. Please support niyo si Kuya. Ang tagal niya nang nagbebenta ng lechon dito sa South Korea. And ilang beses na din akong nakabili sa kanya. In fairness, masarap naman. Pinoy Lechon. Oh, di ba Kuya? Libre ano na? Libre promotional na from PMSK. Ganun ko kamahal ang mga kababayan natin na nagbi-business dito sa South Korea. Okay, and then don't forget then sa mga may cravings ng Filipino food, huwag nyo din kakalimutan si Ferd's Kitchen. Ang sasarap din ng mga tinda niya. So mag-start na tayong magluto ng lechon paksiw. May dessert din akong gagawin kasi, di ba, si Stal, if you could remember, ang dami niyang pasalubong sa akin. Kaya naman, gagawa tayo ng buko pandan para sa dessert namin. Pero unahin ko ng lutuin yung lechon paksiw. First time ko magluluto ng lechon paksiw and hopefully masarap ang maluluto ko para kay Alex, Ina, and Izun. Let's start na to, netizens. So ito ang aking mga ingredients. Ang lechon, sibuyas, bawang, very Tagalog, ano? Beef broth, dahon ng laurel and pamintang buo, Mang Tomas, kailangan din natin ng vinegar. Wala akong white vinegar, so yung vinegar na available sa bahay ang gagamitin ko. And of course, kailangan natin ng mantika, panggisa. Okay, magigisa muna tayo ng sibuyas at bawang. Yung isang kilo ng lechon is worth 30,000 won plus delivery fee na 4,000 won. So all in all, I paid 34,000 won para sa lechon na to. Hearts, netizens! And pwede na tayo maglagay ng garlic. Pwede na tayo maglagay ng dahon ng laurel. Ang sarap ng lechon. May buto. Bakit naman buto yung nilagay ni Kuya? May buto ba talaga to? Para to kakainin. In fairness, parang malutong yung balat, ha? Yung buto talaga. Okay, pwede na tayong maglagay ng beef broth. Tapos yung Mang Tomas. Lahat na to, isang bote. Sino may favorite naman Tomas? Nasawsawan. Ako, sobrang favorite ko to. Bata pa lang ako. Bata pa rin naman ako hanggang ngayon. Feeling eh, no? Kailangan pakuluin for 30 minutes. While waiting for the lechon paksiw, gawin na natin yung buko pandan. Mix ko muna yung all-purpose cream and condensed milk.
set aside natin to. Kailangan ko ng slice yung pandan jelly. Yung iba, very particular talaga sa pag-slice, no? Ako kasi hindi. Papagandahin ko pa sana. Huwag na nga. May nagtanong. Ito na naman ako sa may nagtanong eh. Tapos may magko-comment. Wala naman talaga nagtatanong. Gusto ko lang daw magyabang. Ba't ko naman pahirapan sarili ko? Nasagutin. Kahit di naman tinatanong sa akin. Nung bata ako, ayoko ng recitation. Kapag hindi ako tinawag and hindi tinanong, hindi ako sumasagot. Hanggang ngayon ganun ako. Pero pag tinanong mo ako, sasagot talaga ako. Hindi. Magkano daw ang budget namin for grocery in a month? Ilang beses ako nag-grocery sa isang buwan. Ang inaalat talaga naming budget every time na nagpupunta kami sa Mart para sa food lang ha, is around 250,000 won per week. May mga times na umaabot kami hanggang 300,000 won per week. Tapos, ilang beses kami nagpupunta ng Mart? Usually, 2 to 3 times a month. Yung pangmaramihang bilibili na talaga. Tapos, I don't usually buy meat. Bumibili lang talaga ako sa meat shop kapag lulutuin ko na. Pero yung ibang mga goods, binibili na namin sa Mart. Like frozen goods, snacks ng mga kids, canned goods. Since nagtaas ang bilihin, tumaas din yung budget ko for our food allowance. Buti na nga lang, every year may salary increase si Alex eh. Tapos alam nyo ba na pansin ko lang, ang daming nagkakasakit and nagko-collapse ng mga students dahil sa sobrang init sa Philippines. Kawawa naman yung mga estudyante, papasok. Hindi makapag-concentrate sa klase, sa sobrang init. Tapos, sa public schools, di ba, hindi naman naka-aircon. Electric fan. Galing pa sa donation ng mga parents. Nakakalungkot. Kasi parang wala masyadong improvement. Ganun na din eh, nung estudyante ako sa Pilipinas eh. And until now, na-experience pa. So, habang nagpe-prepare ako ng buko pandan, magchikahan tayo. This time, yung cheese naman. Dito sa South Korea, may dalawang beses na bakasyon ang mga kids. Winter break and summer break. Bakit mahaba? Kasi pag winter, ayaw ng government na mahirapan, malamigan, and magkasakit ang mga estudyante sa sobrang lamig. So, the whole winter season from January to February for 2 months, walang pasok ang mga kids sa school ha. Pero pumapasok pa rin sila sa academies. Kasi January and February, extreme ang lamig. Tapos, heavy snow na hindi naman safe para sa mga estudyante. Summer break naman is from end of July until August. Pasok na ng mga kids ay September. Dahil ang September ay autumn season na. Sa buong month ng July, peak season yan ng summer. And merong tinatawag na Changma o yung rainy season. So, priority ng government ang safety and health ng mga estudyante kapag nag-aaral. Kapag winter break, 2 months. Kapag summer break, 6 weeks. Less than 2 months. So, mas mahaba ang winter break kaysa sa summer. Kasi mas mahaba ang taglamig kaysa sa tag-init dito sa South Korea. And then, kahit public schools dito sa South Korea, may proper ventilation ang bawat kwarto. May aircon. Aircon, ang OA ng aircon. May aircon. And meron ding heater. And bawat room, merong telephone ang mga teachers. Meron din silang sarili nilang TV monitor, computer. Lahat yon provided ng school. So, hindi kailangan mag-contribute ng mga parents, ng mga students para makabili ng appliances na kailangan sa school. Walang ganun dito sa Korea. I forgot yung buko pala. Okay. Uy, parang sarap ng buko pandan ko ngayon. Kasi kasama ko kayong gumawa to netizens. As in, nag-focus talaga kayo, binantayan nyo. Ay, nice.
Parang ganda. Ay, okay na tong buko pandan ko. Perfect na to. Okay. Nice. Maya-maya ko transfer sa lalagyan. I-check natin yung lechon paksiw. Wow! Uy, mukhang masarap. Pwede na nating lagyan ng suka. Pwede na nating i-transfer ang buko pandan sa lalagyan. Kaya ang ganda. Ganda ng pagkakagawa ko to, netizens. Maganda talaga, hindi masarap eh. Hindi masarap to. Naka-perfect ko na tong buko pandan ko eh. Mag-transfer ako sa smaller container para mabilis lumamig. Ito yung unahin naming kainin. Pwede daw tayong mag-add ng konting sugar. Konti lang. Pang-balance lang ng lasa. Okay. Ay, luto na. Luto na ang aking lechon. Tikman ko nga. Medyo kulang ng asim. Ay, hindi pala. Ng alat. Lagyan ko ng konting salt. Okay, done ang ating lechon paksiw. We're gonna eat now. Prepare ko lang ang table. Kayo, anong ulam nyo? And ano din ang dessert nyo? Okay, thank you, Lord. Mukhang masarap ang luto ko. Lunch, lechon paksiw, tapos may side dishes, kimchi, and kaktugi. Ayan. Nagpa-add si Alex ng Kim. This is our lunch. Let's eat, everyone. Iba-iba yung drinks namin. This one is for Ijun. Ayan. This one for Ina. Kay Alex ay alcohol. Sa akin ay ang grapefruit juice. Ayan. Lately, after kumain, lagi akong inaantok. I wanna sleep. Pinagbabaon ko siya ng side dishes sa office tell niya. Kasi hindi na nga siya nakakapagluto. Ah, 시골 봐. 방가시나 가서 한 달만 살고 왔으면 좋겠다. You wanna live in Pangasinan? 부코 판단, you wanna try? 아니. Wait! 나가리무탄 yung 부코 판단. 안녕. 부드러워. After ng lunch, 그다음 ko ng paghugas ng pinagkainan namin. Kayo ba, sumasakit likuran nyo or yung balakang nyo kapag matagal kayong nakatayo? Ako, nararamdaman ko na yun. Pag-pack na ako ng kimchi ni Alex. May i-share lang ako sa inyo to, netizens, na medyo nagpakilig sa akin. Maliit na bagay lang to. Binilhan ako ni Alex ng blouse from
Ralph Lauren. Actually, neat. Ayan. Kasi alam niya, ang favorite colors ko ay yellow and white. So, sabi niya, napadaan daw sila ng co-workers niya sa Starfield kasi may nag-site visit sila, tapos dun sila nag-lunch. Tapos nakita niya to, nakasabit. So, naalala niya ako. Ito, ito yun. Neat to. Ang ganda ng color, no? Tapos, pagdating niya kahapon, inabot niya sa akin. Sabi niya, wife, oh, naalala kita. So, binili ko. Check mo kung tama yung size. So, syempre, ako naman, kinilig. Kasi nga, hindi talaga pala bigay ng regalo si Alex eh. Pag may occasions, more on random siya talaga. Walang, mas nagbibigay siya kapag walang occasion or kapag naisipan lang niya, ganun. Anyway, maliit na bagay lang to. Pero sobrang na-appreciate ko yung pagiging thoughtful ng asawa ko sa akin. Kahit nasa work siya, at least naalala niya ako. Nag-pop up yung wife. Nag-pop up ako sa mind niya and binila niya ako nito. Sa mga husbands dyan, and kapag nasa mall kayo or you're gonna go somewhere, alam niyo, huwag niyong kalimutang alalahanin yung wife niyo or yung partner niyo. Bilhan niyo ng kahit na maliit na bagay. Anything. Tapos ibigay niyo. It doesn't have to be expensive eh. Basta maalala niyo lang sila. Kaya niyo binili yung isang bagay na yun para sa kanila. I'm sure sobra nilang ma-appreciate yun. And hindi nila makakalimutan yung kilig na yun. Wala, na-share ko lang sa inyo. Kasi nga, kinilig ako to ni Rezins. Yun lang yun. Hindi naman ako mahilig talaga mag-share ng mga bagay-bagay na natatanggap ko or binibili ko. Unless nare-request sa akin ng Tonerizens or wala, medyo memorable for me. So yun, this is my video for today. Masaya talaga ako na nagustuhan ni Alex, Ina, and Ijun yung lechon paksiyo. Ang dami ko ding nakain, no? Halata. So, thank you so much once again, Tonerizens. It's spring season. Let's enjoy the spring vlog. Okay ba yan? Sabi niyo okay. If you enjoyed watching this video and new to my channel, please consider subscribing, like, and share. Pinay Mom in South Korea. Stay safe, everyone. Bye!